Good morning, guys! Happy Monday! Monday na tayo ngayon. Last day natin dito sa Perth. We will check out. Ready na. Hinintay ko na lang na matapos nila yung buhok niya para mapak ko. Pinakot na to kanina eh. Tapos sabi niya, alsing yung para sa buhok ko. So, kuha ulit galing sa luggage. And then, ipapak natin ulit yan. Malapit na siya matapos. Yung pa-OOTD natin. Suot-suot ko yung champion na binili ko sa Meijer. Ayan. Just my champion hoodie. And then, my jeans from H&M sa Japan. And then, my Converse. Yan lang. Hindi ako nag-contacts today. Glasses la tayo. And then, nakalabas din yung coat ko. Just in case malamig. Kasi wala akong, second layer nitong suot ko ngayon. Pero in fairness dito sa hoodie na to, makapal talaga siya. As in, mas makapal siya dun sa nakita namin ni Dan na mas mura. Alright, you're done with this? Yeah. Huy. Let's check out people. Naka-check out na kami, guys. Breakfast muna tayo. Same nung kahapon. Croissant, cheese, ham, hash brown, coffee. Sila wala pa. Pero may apple juice na siya. Kain tayo, guys. Kain. Guys, nandito pa kami sa sa hotel. Dito sa cafe nila. Kanina pa kami tapos mag-breakfast. Tapos na kami mag-breakfast. May mga ginagawa lang si Dan. Kasi Monday ngayon. So, may mga tawag. And kapag nasa Australia ka lang, matatawagan at matatawagan. So, okay lang sa kanya mag-holiday ng ganito. Mag-leave na Friday, tapos balik Monday, as long as available pa din siya via phone. So, okay lang mga ganito. Kasi sabi niya, di ba, no more holidays. No more overseas holidays muna. Hanggang sa, free talaga siya. Kasi, kapag ganito, hindi niya kailangan i-hand over yung mga trabaho niya sa iba. Alam mo yun? Kasi, kaya niya naman, kasi nandito lang naman siya, makaka-reply siya email, makakatawag siya. So, okay lang. Ginagawa niya lang yan. Pupunta tayo sa DFO after para malapit lang tayo sa airport and para makapag-check din ng mga shopping. Okay na ako. Kotang-kota na ako eh. Sidan siguro. Tingin-tingin lang tayo doon. Tingnan natin ang mga bagay-bagay. So, punta tayo DFO. Chinek ko yung Uber and it's only $25. Kasi sobrang lapit lang nito sa airport eh. Yung nabayaran namin si Kuya, Budol is real kay Kuya Do. Nung pagpunta namin dito, galing sa airport, yung nabayaran namin was, how much did we pay for the taxi, my love? 51. So. Ganun. Grabe, half price, diba? Tapos, diba may access naman kami sa map kasi meron naman kaming data. Sabi ni Dan, di ba dapat dito ka dumaan kasi mas malapit? Inikot-ikot kasi na kami ni Kuya. Si Kuya na talaga. Kahit sa Australia, Budol is real. Budol is real, malap. Pero okay lang yan. Sabi ni Kuya, hindi, dito talaga yung daanan, papuntang city. Sabi ni Dan, ko sa'yo. Joke lang. Hindi niya sinabi yun, hinayaan lang namin si Kuya. Nakarating naman kami, kaya lang mas matagal. Kung yun talaga yung babayaran, okay lang. Ano lang niya, inikot-ikot niya lang ba? Na napatagal tuloy kami dumating. Okay lang naman. Wala na tayong magawa. And Uber is $25 lang papunta dun. Diba? Mag-Uber tayo kapag ready na si Dan. Let me know when you're ready for me to... Yeah. Same. Just want to what was that, Amalak? Sorry. Same. Soon. Not yet, though. Yeah, just let me know, babe. Ang aga pa, guys. So, nagising kami. Nagising ako 8. Tapos, alam mo yun, nag-prepare, inayos yung mga bagahe. And then, kasi yung check-out dito 10. So, tapos yung close din ng breakfast nila 10. So, mga 9:30, nakababa na kami, naka-check-out na kami. Kasi nakakain. Kami na lang natira dito kasi close na to sila ate. Pero okay lang naman dito muna magstay. It's now 10:18 ng umaga. Dito na tayo sa DFO, guys. Meron silang pa-rent a locker, oh. So, pwedeng iwan yung luggage ata namin ni Dan. Kasya ba? Okay. You can do top locker for 5 or bottom locker for 6. Which one would I do? You would do 5. I do 5. I'll lift it up. Gotta save $1, my love. Ay, ang galing naman. So, 1 hour only? And it's 4 hours. Do 4 hours then. Yeah. Yeah.
So 4 hours guys, $10. Ay, ang galing nito, in fairness. Lamig na, babe. Careful, babe. My camera is there. Cold. Oh my God, ang lamig dito. Basa talaga yung upuan ni Kuya. Sabi ko, bakit basa to? Yung dalawa talagang upuan sa likod, di ba? Tatlo yan. Yung dalawa, yung dito at saka yung gitna, basa. Susidan, kailangan niyang lumipat sa harap para doon ako sa hindi basa. Sabi niya yung previous customer daw niya, may dalang shopping bag. Nilagay daw doon. Tapos basa siguro yung shopping bag. Anyway, ito yung pa-outfit natin, guys. Lamig. So, pagkatapos mo i-enter yung details mo, biglang mag-open lang yung locker, guys. Tapos pwede may pasok doon. Sige, lift mo yan. Ayaw mo talaga sa baba, ah. Good job, my love. Ooh, backpack. Yeah, put the backpack. Ala, mabigat yan. Careful, babe. My lapi is there, my love. Agoy, ang laptop ko do. Alaw, ala. Entrance tayo. May Furla agad, Coach. Polo, Ralph Lauren. Do you wanna check that one out? Yeah, words. Check, fella. Wow. Sige nga. Punta tayo kay Tommy, guys. Naka up to 70% off sila, oh. Tingnan natin. Tommy. Gusto ko sana bumili ng jumper na Tommy. What are you buying from Tommy, my love? Makeup bag for myself. Some socks. Hello. Para sa mama niya. Pasasalamat sa pagsundo, paghatid sa amin. Dito kami sa Fossil, guys. Naka-ano to, 40% off. Bilhan ko si Marlon nito. Gusto niya kasi ng ganito. Maliit lang na wallet ba? Lagyan ng card at saka license, ganon. Ano to? $69. So, 41 na lang siya. Yan. Si Dan pumili. Kasi ito lang sana yung ano ko, bibilhin ko. Mura lang eh. Card holder lang ba? Sabi ni Dan, get something better. So, ito na lang. Yan, para kay Marlon. Maganda yung DFO dito. I like it here. I like the DFO here. Yeah, it's nice. Yeah, iba siya sa Melvin na DFO. Fancy DFO. Yeah, fancy siya, guys. Dito tayo sa Calvin Klein. Pasok tayo. You don't like it? Ano guys, final clearance up to 70% off mga backpack, mga bag pang lalaki. Ayaw ni Dan eh. Ito, gusto ko to. Tsura nito. Kaya lang, meron na siyang in-order na bag sa Yes Style. Pero hindi namin alam ko ano yung tsura nun. Pero that, I like. Yung ganito din, babe, oh. Magkano ba to? $191. Do you like a travel bag like that, my love? Not really. No? Yeah, I don't either. Ito mga ganito, is your laptop bag okay? I have a beautiful one, yeah. What brand is mine? Mine is Ben Sherman. Yeah, words, kira po. Dito kami sa Cotton On, guys. Marami silang sale. Ito mga pang para sa boys and then para kay mama. Mga ito. Ano siya ay? Sale. Kaya lang kailangan natin mag-ingat kasi yung ating luggage, mga kaibigan. Dito kami sa fila, guys. Try ni Dan yan. Looks good, babe. Yeah. Do you like it? Yeah, it's good. Do you like the size? Yeah, size is alright. Perfect. You like that color? Yeah, I like the colour. Okay, cool. Sige na! Buang lagi na. Dito yung mga murang ano, mga Champion, ganon. Yan, Adidas, $39.95 na lang. Dito tayo sa kids, mas mura kasi sa kids. Meron sana akong bibilihin nung nagpunta kami din kahapon dun sa kabilang ano, same shop pero dun sa city. Ano yun eh, fila na ganito. Ito ay, ganito. Hugh? Me? Extra small. What size is that?
It's too small. Is it really? Ah, malaki yan, babe. I can wear like a long sleeve underneath. And I'll wear that. Yeah. I get that for you. You'll get it from my mala. I'll pay for it. Sure. Thank you very much. I'm filming you. Ang cute. Yeah, Yung ganito, oh. Ang liit. Ang cute. Hindi ko alam anong team yan. Ang cute ng mga maliliit. Siya na talaga ang nag-shopping, guys. Galing siya dun sa AFL store. Nakabili siya dun. Punta. Upo muna ako dito. Pagod na ako, eh. Kita niya yung ramune ko. Char, inangkin ko na naman ang ramune. 2 for 5? Get 2. Of course I'll get two. Which I want? Strawberry or watermelon? Or not orange? Strawberry. No, no, no. Strawberry, babe. Here. Thank you. Let's try we'll that. get on the way out. Okay. Do you wanna try these milk tea, babe? Nah. No? Kalpiko. That's a good one. Kamukha to nung gusto ko na cracker, oh. Rice cracker. I got one. Thank you very much. This one, babe, looks interesting. Sriracha coated green peas. That's a good snack, babe. Magkano to? I think I like it. I'll have some. Or these instead. Hot green peas. Alam, masarap tong mga ganito. Oh, what's this? Roasted nuts. Assortment, my love. Do you want green peas or I would assortment? eat those. Wait, let me just grab that one. Upo muna tayo dito. Let's do a haul, my love. This is what we got from Miyu, Japan, guys. So, ito, hindi ko alam magkano yan. And then, kinuha ko na lang yung dalawa. Yung ito, green peas, sriracha coated green peas, at saka ito, hot green peas. Sabi ni Dan, kunin mo na yung dalawa, hindi ako makapag-decide eh. And then, we got 2 yans. And then, 2 ramune. Yung original at saka yung strawberry. Oh, good? Let's eat. Kain muna tayo. Kainin ko tayo. Ito. I was gonna eat probably when I get to the airport. I wanna eat this now. Nandito kami sa Van Heusen. Bibili sila ng mga work shirts. Nagpapalit siya siguro twice a year ng mga work shirts niya kasi ginagamit niya araw-araw. And dito siya lagi bumibili. Itong brand na to, Van Heusen. Tinatry niya lang ulit kung ano yung size niya kasi hindi niya tinatandaan yung size niya. So may mga sample sila kuya dito kung ano size niya para makapili tayo ng style. What's that? That's a 43. That's 43. Did you try the 42? Oh yeah. Dito kami sa Kate Spade, guys. Maganda ba? Arte-arte. Okay lang naman, di ba? Nalaglag ko yung camera ko. Nilagay ko dyan sa taas niyan. Yung Tommy Hilfiger na bag. Nahulog. Ayun. Nasira. Galing. Yung laptop ko nasa gilid. My laptop, babe. It's on the side. Nasira yung backpack niya kanina pagpasok. Kailangan, babe. Lagay na natin tong mga to. Kailangan ko repack. Okay. Where's your weighing scale, my love? Okay. Naka-check-in na kami, guys. Na-repack ko na to lahat. Nandito na pala kami sa airport. Nag-Uber kami ni Dan. So, ilagay lang natin yung bag natin dun sa kanilang pa-automatic. Good, my love. Isn't that ridiculous how much they get rid of staff by doing shit like this? Yeah. Here, babe. Ready to drop bags? We are. Ayaw talaga nila sa ko, kamay ko. Babe, touch to begin. Yeah. Please attach heavy tag. It's 23 kilos. No. Like that. Good job. Alright, cool. Your bag around, okay? Yeah, and then like that. Yep, turn it around. One moment, please. We did it already. Okay, continue. Bye. Ayun, Tora. Guys, nandito na kami malapit sa gate namin. Si Danny Boy, nagugutom na daw siya. So, he ordered from Salsas. What's your food, my love?
What is it? Burrito? Burrito, chips. Passion fruit. Passion fruit soda. Hindi pa ako nag-order. Gusto ko mag-order dun sa noodles. Dito sa, nandun yung salsa sa kabila. Yung noodles nandun sa harap. Order ako dun mamaya kapag nagutom ako. Hindi pa ako gutom eh. Nag-snack kami nung nabili namin sa Japanese shop. Yung rice cake, rice crispy treat, rice crispy something. That was good. Sarap ng fries. Ayan, nagbubusog na ako nito, babe. Boarding na tayo, guys. Let's go home, people. We are back in Adelaide. And it's cold. This one is not wearing his jumper. You okay, babe? Yeah. Ay, nanood kami ng isang movie, American Made. That was a good movie. Really good, actually. And then nanood kami ng isang episode ng Lucifer. What car are they using, my love? Probably a little Mr. Bean car. The small one. Grabe siya. We're home! Sinundo kami nung mama at saka stepdad ni Dan. Mag-unpack lang ako, agad-agad. Let's unpack! Hello, kawawa talaga yung backpack ni Don. Natanggal to, oh. Ito sa backpack niya nung paglagay namin dun sa kanina. Sa locker. Meron din tayong bisita na naman this coming Friday. And I think hanggang Monday magsistay sila Manay. So yeah, that. Okay. Unpack lang tayo. Pakita ko lang sa inyo yung mga nabili namin dun sa DFO. Kasi in fairness talaga, guys, maganda yung DFO nila. Siguro na-enjoy namin yung experience kasi wala masyadong tao. Monday kasi, diba? So, wala masyadong tao sa DFO. Tapos, magaganda yung mga shops nila. Actually, it's fancy. Ang mga outlet na Kate Spade, Furla, Coach, Boss, Hugo Boss, Calvin Klein, yun. Fila, alam mo yun? Tapos, may Cotton On din doon. Pakita ko sa inyo yung mga banda-bili namin. Wait, unpack ko lang yung mga maruming damit para malundry na natin agad-agad. Okay, let's do that actually. So, maganda talaga kapag may ganito kayo, kapag nagta-travel kayo. Para kung may malinis kayong damit, ilagay nyo lang dito. Tapos, kahit na loose na yung mga duming damit, at least safe and clean pa rin yung mga malinis yung damit. Kasi kapag nahalo-halo na siya, contaminated na yung mga malinis na damit, kailangan mo i-laundry lahat. Which, like, you know, sometimes I don't really mind doing. I love doing laundry. Isa yan sa mga gawaing bahay na gusto-gusto kong gawin. Laundry at saka pagtutupi. I love it. Oh my God, sorry. Okay. So, let's just empty this para matanggal na natin ito lahat. Alright guys, let's do a quick haul. Sobrang bilisan lang natin. Ito galing sa, nasa Meijer siya na bag. Kasi nilagyan ko yan nito. Ito galing to Meijer. Ito galing sa Kid something. Basta Kid Sport something. Napakita ko kanina sa vlog ko yun. Ito, para kay Dan to. Meron na siyang ganito, pero iba yung kulay. Pero he wants it in black. So, he got that. Ito, para kay Marlon, nakita nyo na din to. Nakasale yung fossil ng 40% off. Hindi lahat, pero itong specific item na to, 40% off siya. Maganda lang, very handy na wallet para kay Marlon. This was originally $69. We got it for, I think, 41. Asa na yung resibo natin? Magandang quality kasi to. So, yeah, $41 na lang siya. I was gonna get like, yung card holder lang talaga, yung hindi flap. Sabi ni Dan, bilhin mo na yung flap. Kasi yung inano naman ni Marlon, sabi niya, card holder. Sabi ni Dan, ito card holder pa, tapos pwede na ding wallet. So sabi niya, just get him the good one. Sabi ko, okay. So yan. Bumili din si Dan ito.
yung jumper niya. Gusto ko bumili siya ng maraming jumper. Kaya lang ayaw niya eh. Isa lang yung pinili niya. Ito lang. And this was on sale as well. From $70 at $35 na lang siya. So that is there. And then nagpunta kami sa maraming AFL store. Pero sa DFO to niya nabili. Like every AFL store na makita namin, pinupuntahan, pinapasok talaga namin yan. Kasi alams na ang aking mister. Pero, nakabili siya yung sa AFL sa DFO lang, yung kanina lang. Ito, binili ni Dan. Naka-sale daw kasi. Kasi kapag mga AFL ang mamahal talaga guys. Pero sabi niya naka-sale daw to ng $30. $30 to. Mahal pa din yan ha. Pero official na t-shirt to ng AFL. So, Port Tower, obviously. Yan. Kay Danny Boy. And then, ito nabili namin to sa, dun din sa Kids sporting goods or nakalimutan ko yung pangalan nun. Pero ito yung para sa akin. Pakita ko to sa vlog ko kanina. Size 8. Kasya naman siya. Hindi ko naman kasi ito susuotin na siya lang. Susuotin ko to like over a jumper or whatever. And then ito sa Tommy Hilfiger. Nasira yung paper bag nito. Napalitan ng Kate Spade. Kasi may binili din ako sa Kate Spade pero hindi ko papakita kasi regalo din siya. Tommy Hilfiger na socks. Naka-sale siya ng $8.99 na lang guys. From $29.95. See? That is such a good deal. 2 pairs of socks na. Para kay Danny Boy. And then we went to Cotton On. We actually went twice. So, kahapon nagpunta kami sa Fremantle, tapos kanina dun sa DFO. Ito sa Fremantle to galing, $3 na lang siya. So, hindi siya like, I'm not sure kung outlet store yun. Feeling ko outlet store siya. Siguro yung pinakamahal na item dun, $20 lang. So, parang outlet talaga siya. Or actually, much better than outlet. Kasi sa outlet, may mga over $20 eh. Siguro yung mga nandun, yung mga ano na, reject na. So, ito, inflatable ring. Ganito siya eh. Hindi ko alam kung bakit ito kinuha ni Dan, pero sabi niya para daw sa pool. Wala naman kaming pool. So, pool ng mama niya. Alams na. And then, ito marami-rami to guys. Nilagay ko lang siya sa isa, pero, yeah, again, sa dalawang cotton on grips to namin. Wala akong akin dito. Lahat pang pasalubong. Nakasale kasi lahat. So, I went crazy sa kanilang mga workout stuff. Kasi, ito yung mga gusto ni mama. Ang ating Zumba mama. So, I got this one. Maganda to kasi elastic yung dito niya. Tapos, may paganyan siyang ganap. Doon to sa Fremantle, I believe. This was originally $24.95. And I believe this was only like, siguro mga $3 or $5 na lang ata. Hindi ko na sure yung presyuhan. Pero, basta mga ganun. Unahin ko muna yung mga workout stuff. This one, sa Fremantle din to. Maganda to actually. Okay na okay to pambahay. $5 pala. So, yung sa Fremantle, mga $5 lahat. $5 to guys. Maganda to. Tapos, ang ganda ng pagkaputi niya. Tapos, meron siyang parang magandang lining dyan sa loob. This is the size large. Kasi, yung small nito, sobrang liit. And, I'm pretty sure she wants it loose kasi mag-ano siya, sports bra siya sa loob. So, ito yung kulay. Same lang nung kanina. Iba lang yung kulay. This one. So, ganyan lang yung itsura niya. Tapos, razorback siya. This one, kanina to, sa DFO kanina. Ito, $3 lang. So, yung sa kanina, $3 lang. Yung sa kahapon, $5. And then, ito, $3 lang din. Ang cute, diba? O, diba? Ang dami ng pang-workout ni mama. Ito. Itong kulay. And then, I got her this as well. Small. Yan. Pangloob niya. And then, ito, maraming mga tops para sa boys. Maganda to guys. Ito lahat, tigpa $5 each. So, I got this one. Gusto ko to. Gusto ko yung may mga New York na top, yung mga LA, Vegas, yung mga napuntahan namin ba. Kaya lang, ayaw na ayaw ni Dando. Gusto ko sana bilhan siya, kaya lang ayaw niya talaga. So, sabi niya, para sa mga kapatid mo na lang. Kasi sabi niya, ang dami na niya daw damit. Eh, hindi naman ganun kadami yung damit niya. Paulit-ulit. Ayaw niya lang talaga ng sobrang daming gamit. And then, ito para kay Papa, Bon Jovi. Kasi, alam niya naman si Papa, rockista yun, rocker yun. Joke lang. Lahat ng mga style na gusto ko, tapos merong size small or extra small, kinukuha ko. Kasi yun yung size ng mga bros. At saka ni Papi. Ito din, may nakalagay New York. I'm not sure if you guys can see. You should be able to see that. It says, New York Hustle.
I like it. Size small yan. Yes. And then last one is this one. Size extra small. V-neck siya. Yan. $5 each yung lahat. Nagpunta pala kami dito. Work shirts lang naman to ni Dan. So, sobrang saglit lang. Ito. Ito. At saka ito. Yun lang. Nakasale siya. From, ito ha, ang ganda ng deal nila. From $69 down to $25 each. Very good deal. After every trip namin or during the trip, marami akong natatanggap na mensahe talaga. Sa Instagram, email, nagtatanong sa akin kung magkano na yung na-spend namin. And usually, hindi ko talaga alam kung magkano. Si Dan yung nakakaalam. So, this trip, sabi ni Dan, almost $3,000. So, mga 100,000 pesos yung nagasta namin. Pero including na yung lahat. Like sa shopping, pagkain, or maybe hindi lahat. Kasi yung transport namin, kapag nag-Uber kami, yung PayPal ko, yung ginagamit ko kasi naka-connect siya sa PayPal ko. So, yeah, siguro more than, pero hindi ko sure. Pero included na yung Gucci na slides ko, alam mo yun, yung mga para sa pamilya ko, included na yun lahat. So, yun guys, mga 100,000. And today, this morning actually, nung nag-breakfast kami na Dan, nagbago yung isip namin about sa Perth. Kasi, nung Friday at saka Saturday, sabi namin maganda yung Perth kasi maganda din naman talaga siya. Maganda yung Perth pero hindi siya yung city na like, babalikan namin every year. Pero nagbago yung isip namin. Nagpunta kami ng Fremantle, nagustuhan namin yung Fremantle. And kanina nung nag-breakfast kami, sinabi ko sa kanya, alam mo, feeling ko ito yung state na pupuntahan natin lagi. Hindi naman sa lagi, pero hindi siya yung state na pupuntahan namin like once every 10 years. Alam mo yun? Like, we will check out Perth again for sure. A weekend trip, gaya nung ginawa namin. Yeah, kasi maganda yung stadium nila, tapos na-enjoy talaga ni Dan yung footy doon. Parang Melbourne lang. Nagustuhan namin yung Melbourne kasi gusto ni Dan yung footy doon, and then gusto ko din yung shopping side of it. And marami pa kami hindi napuntahan na gustong puntahan na Dan. So, binabawi ko yung sinabi ko sa previous vlog ko. Hindi siya yung state na pupuntahan lang namin once every 10 years. Yan pa din yung nafe-feel ko sa Sydney. Parang once na nakapunta na ako ng Sydney, okay na ako. Parang nakita ko na yung harbor, nakita ko na yung opera house, parang okay na ako dun. So, hindi naman siguro siya magbabago in the next 10-20 years. Yun pa din yun, diba? Pero don't get me wrong, Sydney is beautiful. And I had so much fun when we went there. Anyway, yun na yung ating vlog. I hope you guys enjoyed. Please like this video kung na-enjoy nyo guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Do not forget, be good. Bye! Good night! Mwah.